Hi mga ka-viewers, magandang umaga. Magluluto po ako ngayon ng ulam para kay tatay. Hiwa-hiwain ko muna itong sayote at carrots. Ng maliliit. I-prepare na natin ngayon ang ulamin ni tatay ngayong lunch. Chicken, yung pitso, hingin naman ang aso na ere. Tapos tomato, carrots, onion, garlic, and pitso naman ko. Lalagay po natin sa kaserola. Ayan. Tapos onion. Unahin mo natin yung garlic. Okay. Onion at tomato. Sama na rin natin carrots at sayote. Pagsamasamahin na po natin yan. $15 minutes lang po. Konting-konting salt lang po. Then lulutuin na po natin siya ngayon. Lulutuin na po natin siya dito sa aming liuling na lutuan. Ayan. Ayan po, lagyan po natin ng kalahating basong tubig. Kasi si tatay gusto niya ng malambot ang gulay. Ayan, palalambutin po muna natin yung gulay. Ayan. Okay. Ano mo kayo, pakwento mo kayo na nag-iisip. Oli ka na, kumain ka na. Wala nga nagtitinda dun sa loob ng palengke. Lahat ay nasa gilid eh. Doon nagbibili yan. Doon nagbibili yan yung mga ano eh. Yan po yung ulam. Oh. Kumain ka na. Asan na ba yung nakadami ba siya ng pensa? At Terena, ano mo na? Sino ba nagkukwento nun? Ikaw? Nililista ko lang na tara. Ayan, si Tere. Ayan. Manok yan. Ay, yung ano, ba't panay? Yung buto kinuha mo. At panay naman yan eh. Ba't ba may buto? Dapat inaalis yung buto. Eh, pitso yan eh. Yan yung pitso eh. Gamitin mo na kasi yung isa mong kamay nang matuto ka na.
Pagka hindi ka, yung isa na isa lang, hindi na yan, maiiwanan na yan. Naka-face mask. Ito lang. Hindi mo muna nilalagyan ng lasa. Sabi ng Anong doktor, hindi? Nilagyan ko. lagyan ng lasa yan. Abay, may keso pa yan, oh. Hindi mo ba nalalasahan? May cheese pa yan. Nasaan yung bayabas? Hindi nakabili? Ay, naku, pinuha pa sa puno. Doon sa parang marami yan. Hindi ko makasalanan. Bakit hindi ka kumukuha ng bayabas? Kahit tatlo lang. Like. Kinukuha mo kasi lahat eh. Dapat unti-unti lang.